guys, ngayon ang tagal namin din na pag-vlog ni Angela. Yun, at yun, nagbabalik kami ni Angela. Oo, umuulan pa ngayon. Ngayon, tuturo ko kayo kung paano mag-download ng mga memes tulad niyan. Paano masabi? Yan, tas mga sound effects na tulad niyan. Yan. So yun, simulan na natin. Let's go. Kung pala tayo magsimula ng video guys, ay magsasayaw muna tayo. Ayan, lalabas din shoutout sa inyo. Yan, lalabas na. So tara, simulan natin yung video na to. So yun guys, kung gusto nyo yung i-download is mga memes, punta lang kayo sa YouTube at pinutin nyo itong search at search nyo kunyari wow, green screen, no copyright, yan. Oo, magaling. Tapos pindutin nyo yan, tapos play natin. Wait lang natin, wait. Yan, kunyari kung gusto nyo download yan, pindutin lang itong share, then copy link. Pag na-copy nyo na is punta kayo sa Chrome, tapos punta kayo dito sa search nyo sa Chrome is save from net. Yan, save from net. Dito kasi ako nag-download ng mga memes. Yan, tapos pinutin nyo ito na matagal, tapos paste. Yan, lalabas din yan. Hindi natin. Tingnan natin guys, naglo-loading pa. Yes. Basta yan, lalabas din yan. Tapos pinutin natin tong download. Yan. Pag lalabas na itong check, na-download na natin. Open. Yan na-download na natin. Wow! Yan, na-download na natin siya guys. Successful. Yes. At kung gusto nyo naman ng mga sound effects, tuturuan ko kayo. Punta kayo ulit sa Chrome. At search nyo naman ay mp3juice.c.c. Yan. Yan kasi ako nada-download Yan. Kunyari, search natin ano ba yung magandang i-search? Rooster sound. Ilagay natin. Rooster sound effects. Yan. Wala tayong maisip Play natin yan. Ito. Ayan. Manok. Ayan guys. Pro Audio. Yan, ganon. Ganun yung sound niya. Yan yung sound niya. Ay, yan. Tapos pinutin natin tong download yan. Download. Ayan, na siya. Tapos pinutin natin itong download. Yan. Yan, nagda-download na siya. Ito. Yan, nag-download na. Ito na, nag-download na siya. Ito. Yun. Guys. So yun, tara, balik na tayo sa vlog natin ngayon. Tara, simulan natin. Guys, magpapakain naman tayo ng gite. Yan yung mga manok ko. Tara. Tara na. Yun, magpapakain naman na. Lalakan na ng mga manok namin. Dahil kasi kalilit pa nun no? Yun, magpapakain naman muna kami. Tara, Jila. Papakain muna tayong kiti, So yun guys, magpapakain muna kami ng kiti. So mamaya na lang, dito namin nayariin tong video namin. At huwag nyo animutan mag-like, Share, comment, and subscribe. and turn on the bell para update kayo sa latest video namin. Ito, kumakain namin fresh fries. Ito, subscribe!